Bago magsimula ang pelikulang ito, pakipindot po ang like button at subscribe para updated po kayo. Maraming salamat po. Shoutout po kay Kuya James Villacarlos. Ipinapakita si Mr. Mullins sa simula ng kwento ng pelikula. Ipinapaalam sa atin na si Mr. Mullins ay gumagawa ng manika. Isang araw, nakatanggap siya ng note sa ilalim ng pinto habang gumagawa ng mga manika sa kanyang bahay. Nakasulat sa librong ito na, "Hanapin mo ako." Kinuha niya ang note sa kanyang kamay at sinimulang basahin ito habang nagpapatuloy siya. Natuklasan din niya ang isa pang tala kung saan ito ay nakasulat na mas malapit. Ang mga talang ito ay isinulat ng anak ni Mr. Mullins. Annabel ang pangalan ng anak ni Mr. Mullins. Mahal niya ang kanyang anak na babae at hindi maaaring ibenta kahit sa anumang halaga. Kinabukasan, mapapansin ang kanilang pamilya na pauwi na mula sa simbahan. Samantala, nabutas ang gulong ng kanyang sasakyan. Si Mr. Mullins ay ginagawa ang kanyang sasakyan, habang si Annabel ay naglalakad sa kalsada. Samantala, si Annabel ay nabangga ng isang sasakyan sa kalsada. Bilang resulta, namatay siya, at nakita namin muli ang eksena sa pelikula pagkatapos ng 12 taon. Mapapansin ang isang madre at mga ulilang babae na papunta sa tahanan ni Mr. Mullins. Ipinaalam sa kanilang driver ang pagkawala ng kanilang anak na babae. Naiwang mag-isa sina Mr. at Mrs. Mullins. Dapat kang maging responsable para sa kanila, at dapat silang lahat ay dumating doon. Binati sila ni Mr. Mullins doon. At sa mga ulilang babaeng ito, nakikita natin ang isang batang babae na may polio sa kanyang binti. Ang pangalan niya ay Janice, at hindi siya makalakad ng maayos. Ang pangunahing karakter ng pelikulang ito ay siya. Ang bahay ni Mr. Mullins ay medyo makabuluhan, at lahat ng mga batang babae ay interesadong makita ito. At tuwang-tuwa sila, ipinaalam ni Mr. Mullins na nasa unang palapag ang kanilang silid. Gayunpaman, ipinaalam ng kapatid na babae kay Mr. Mullins. Nasa ground floor room kami titira ni Janice dahil hindi siya makalakad. Ipinakita sa kanya ni Mr. Mullins ang isang automatikong upuan na ginawa niya para sa kanyang asawa. At walang kahirap-hirap na inabot ni Janice ang tuktok nito pagkaupo nito. Samantala, may lumitaw na anino sa likod ni Janice at saka naglaho. Lahat ng mga babae ay masaya at nagsimulang pumili ng kanilang mga kama. Tumingin si Janice sa labas at nakita ang nakasulat na 5 years, 6 years, at 7 years. Nang maglaon, nilapitan siya ni Mr. Mullins at ipinaalam sa kanya. Ang silid na ito ay mananatiling nakalak magpakailanman. At hindi niya dapat subukang buksan ito. Maya-maya, ang kapatid na babae ay nakitang nagbukas ng kanyang bagahe. Samantala, napansin niya ang isang lihim na bintana kung saan inilagay ang elevator. Ito ay kakaiba upang makita ang isang elevator na nakalagay sa isang bintana. Nang isinara ni Sister ang bintana, automatiko itong bumukas muli. Isinara muli ni Sister ang bintana, ngunit muli itong bumukas. Samantala, isang batang babae ang lumapit kay Sister at humingi ng kanyang pag-aproba. Kung maaari siyang maglaro pagkatapos lumabas. Lahat ng mga babae ay tumatanggap ng pahintulot mula kay Sister, at lahat sila ay lumalakad sa labas upang maglaro. Si Janice ay nakasilip sa kanyang bintana. Nalulungkot siya dahil hindi siya makalakad at hindi makapaglaro sa ganoong paraan. Naghahaponan ang lahat sa gabi, at makikita ang asawa ni Mr. Mullins. Samantala, nagsara ang pinto, at natuklasan ni Janice ang kaparehong tala sa gabi. Nakasulat sa talang ito na hanapin ako at ito ang eksaktong tala. Ang Annabel na iyon, ang anak ni Mr. Mullins, ay dating nagbibigay sa kanya. Gayunpaman, kung namatay si Annabel, sino ang sumusulat kay Janice? Pumasok si Janice sa kwarto habang sinusundan ang note. Pinagbawalan siya ni Mr. Mullins na pumunta doon. Pumasok si Janice sa silid at napansin ang ilang manika at isang maliit na dollhouse doon. Ito ay isang eksaktong replika ng tirahan ni Mr. Mullins. Samantala, natuklasan ni Janice ang isang susi ng bahay na iyon. Ang susi na ito ay pagmamayari ng isa sa mga aparador sa silid. Inilagay ni Janice ang susi sa lock at binuksan ang cabinet. Nakalagay dito ang manika ni Annabel na medyo marangal sa hitsura. Nang mapansin ni Janice ang manika, nilock niya ang cabinet. Pansamantala, nagbubukas ang aparador at muli niya itong nilock. Gayunpaman, tila tinatawag na naman siya ni Annabel. Binihisan ni Janice ang manika, at nang tumingin siya sa labas, napansin siya ni Mr. Mullins. Papunta na si Janice para makita si Mr. Mullins. Napansin niya ang manika na papalapit sa kanya mula sa likuran. Bigla itong nawala, at si Janice ay natakot na makita muli ang manika. Siya ay nagiging takot at walang ideya kung ano ang nangyayari sa kanya.
Umalis siya sa eksena at nagtago sa kanyang silid. Hindi siya nakita ni Mr. Mullins pagkatapos, at makikita siya kinabukasan. Sa labas, lahat ng babae ay naglalaro, maliban kay Janice, na pumunta kay sister at sinabing siya ay pumasok sa silid na pinagbabawal ni Mr. Mullins na pumasok. Ipinaliwanag sa kanya ni sister na nakatira kami sa bahay ni Mr. Mullins. At dapat sumunod sa lahat ng kanyang mga batas. Nang maglaon, sa gitna ng mga ulilang babaeng ito, makikita ang pinakabatang babae. Habang nagtatago, gumagalaw siya patungo sa pintuan ng basement. Lumapit siya sa manika ni Annabelle at tinitigan siya. Samantala, isang anino ang lumapit sa kanya, at ang manika ay naglaho. Ang batang babae ay takot at nadulas sa hagdan sa labas ng basement. At matapos siyang masaksihan, pinagtawanan siya ng lahat ng babae. Samantala, inilock ni Mr. Mullins ang sekretong bintana, pinipigilan ang sinuman na makapasok. Kinagabihan, makikita ang dalawang babae. Nag-uusap sila habang kumukuha ng ilaw. Ang asawa ni Mr. Mullins ay hindi pangkaraniwan dahil nakasanayan niyang gumugol ng buong araw sa kama. Lumalabas din siya sa gabi para maghanap ng mabibiktima. May narinig silang naglalakad habang nag-uusap sila. Boses ni Mr. Mullins ang narinig nilang dalawa. Gayunpaman, ang kanilang ilaw ay biglang namatay, at isang kakilakilabot na anino ang nagpapasok sa kanila. Sila ay natakot at nagsigawan. Matapos marinig ang kanilang mga sigaw, lahat ay pumunta doon. Nakita ko ang asawa mo, isa sa dalawang babae ang nagsabi kay Mr. Mullins. Sinabi ni Mr. Mullins na imposible ito dahil hindi pa nakakalakad ang kanyang asawa. Maya-maya, mapapansin si sister na pumapasok sa silid ni Mrs. Mullins. Upang ipahayag ang pakikiramay sa pagkamatay ng kanyang anak na babae. Sa unang pagkakataon, nakasuot siya ng maskara sa lahat ng oras, at malalaman kung bakit nakaganito siya sa ibang pagkakataon. Si Janice ay malinaw na nakikinig sa lahat habang nakatayo sa labas. Napansin ni Janice si Annabelle at ang larawan ng kanyang manika. Itinatago niya ito sa kanya pagkatapos niyang habarin. Babalik si Janice sa kwartong iyon mamaya. Pero sa pagkakataong ito, may kasama siyang batang babae. Doon, hinagisan ng dalaga ng laruan ang manika ni Annabelle. Bilang resulta, ang manika ay mukhang pag-alit, at si Linda ay natatakot na masaksihan ang lahat ng ito. At lumabas siya ng silid, ngunit nananatili sa loob si Janice. Nakita ni Janice si Annabelle, pero ang espiritu niya ang nakatingin sa salamin, at hindi si Annabelle. Ipinaalam ni Janice kay Annabelle na matutulungan niya siya sa anumang kailangan niya. Sabihin mo sa akin kung ano ang iyong hinahanap. Napalingon si Annabelle habang nakikinig kay Janice. At nagsasalita siya na may takot sa mukha. Nag-transform siya sa isang kakaibang horror soul. Sinabi niya kay Janice na siya ay nangangailangan ng kanyang kaluluwa, at si Janice ay nakaramdam ng takot. Sinubukan niyang tumakas at umupo sa automatikong upuan para gawin iyon. Gayunpaman, ang upuan ay bumaligtad, at kinaladkad ng demonyo si Janice sa ibaba. Dumating ang umaga, at tinatrato ni Mr. Mullins si Janice sa ganitong paraan. Ipinaalam ni Janice kay sister na tinatangka ng Diablo na patayin siya. Dahil mahina ako kung ikukumpara sa kanila. At ang aking espiritu ay mahina kaysa sa iba. Ipinaliwanag ni sister kay Janice habang mahina ang kanyang katawan. Ang kanyang kaluluwa ay higit na makapangyarihan kaysa sa atin. Maya-maya ay narinig ni Linda ang tunog na nagmumula sa silid na iyon. Naglalakad siya malapit sa kwartong iyon at saka dumungaw sa bintana. Pagkaupo sa upuan, napansin niya ang manika na umiindayog. Ito ay hindi pangkaraniwan, at siya ay nag-alala. Curious pa rin si Linda kung may demonyo ba sa kwarto. Gamit ang kanyang larwang baril, nagbuhol siya ng lubid at itinutok sa silid na iyon. Samantala, kinuha ng Diablo ang kanyang baril. Si Linda ay natakot at nagtago sa kanyang kama. Dumating ang Diablo at kinuha ang kanyang manika bago umalis. Ang isa pang hindi pangkaraniwang pangyayari ay nangyari sa susunod na umaga. Dinala ni sister si Annabelle sa labas para mamasyal. Ngunit pagkatapos ay naging isang demonyo at itinapon siya sa silid ng bodega pagkatapos siyang kunin. Ikinulong niya siya, at lumitaw si Annabelle, itinapon ang kanyang dugo kay Janice. Ipinapahiwatig nito na pumasok na sa katawan ni Janice ang aswang na nagpapanggap bilang si Annabelle. Nang marinig ang sigaw ni Janice, lahat ay sumugod sa kanya. Si Janice naman ay pinapakita na normal na siya. Dahil ang Diablo ay nanirahan kay Janice. Binisita ni Mr. Mullins si Linda kinabukasan. Sinabi ni Linda sa kanya ang totoo, na sa kabila ng pagbabawal mo, pumunta si Janice sa kwartong iyon at dinala ang manika. Si Mr. Mullins ay nagulat at kinakabahan pagkatapos marinig ito. Pumasok siya kaagad sa bahay at napansin niya ang manika na nakaupo sa upuan. Natuklasan din nila ang isang tala na nagsasabing,
Tay, nahanap na kita. Panipi, nagtatanong si Mr. Mullins kung pinagbawalan kita bakit nandoon din si Janice. Biglang nawala si Janice sa dilim. Ang kanyang katawan ay naglalabas ng kakaibang likido. Sinapian ng parehong demonyo si Janice. Iminuwestro sa kanya ni Mr. Mullins ang isang krus. Isa-isang pinuputol ng demonyo ang mga daliri ni Mr. Mullins. At pinatay si Mr. Mullins pagkatapos nito. Namatay na rin ang inosenteng si Mr. Mullins. Nang marinig ni Sister na sumigaw si Mr. Mullins, pumasok siya sa loob. Dumating siya at natuklasan ang katawan ni Mr. Mullins sa hindi pangkaraniwang kalagayan. Mukhang sinipsip ng dyablo ang lahat ng dugo ni Mr. Mullins. Lahat ng mga batang babae ngayon ay takot na takot matapos masaksihan ang pangyayaring ito. Nagpa siya si Linda na ihagis ang manika, at ginawa niya iyon ng gabi ring iyon. Si Sister naman ay nakita siya palabas at pagkatapos niyang ihagis ang manika. Pagkatapos yumuko, nakita niya ang bola, ngunit bigla siyang kinaladkad. Ang swerte ni Linda, gayunpaman, si Sister ay pumunta sa kanya upang siya ay iligtas. Pumasok si Linda at si Sister sa bahay. Naglaho na si Janice at inilagay ang manika sa kama, napansin nila. Bulag na bulag si Sister sa mga nangyayari sa bahay. Lumapit si Sister kay Mr. Mullins at nagtanong tungkol sa nilalaman ng tirahan na ito. Ano ang nangyayari dito? Mayroon bang anumang itim na puwersa na pumapatay ng mga tao? At lalabas ang katotohanan. Sinabi ni Mr. Mullins na pagkatapos mamatay ang kanilang anak na babae, nadama nila na nag-iisa sila. Kaya naman hinahangad nilang ibalik siya. At anuman ang kailangan nilang gawin para dito. Hindi nila isinaalang-alang ang posibilidad na mas malala ang pinsala. Tinawag nila ang kanilang anak na babae na may maling kakayahan. Nang bumalik ang kanilang anak, tuwang-tuwa sila. Nang maglaon, matutuklasan na hindi ang aming anak na si Annabelle ang bumalik, sa halip ay isang demonyo. Sino ang umagaw sa kaluluwa ng aming anak na babae? Sinusubukan ng dyablo na pumasok sa mundo sa pamamagitan ng aming anak na babae. Nung na-realize namin kung ano ang nangyayari, sinubukan kong pabalikin ang demonyo gamit ang isang cross sign. Ang dyablo, sa kabilang banda, ay medyo makapangyarihan. Matapos siyang hampasin, inilabas niya ang isang mata niya. Tinanggal niya ang kanyang maskara pagkatapos sabihin ang lahat. Dito makikita natin ang tunay na anyo ni Mr. Mullins, na medyo nakakatakot. Nilock na ni Mr. Mullins ang tindahan. Isinalansan niya ang mga pahina ng Biblia doon. Kalaunan ay tinawag niya ang ama at ang mga pari. Bilang resulta, lumipas ang 12 taon. At nagpa siyang tulungan ang ibang mga babae sa lugar ng kanilang anak na babae. Hinimok ni Ginang Mullins ang lahat na magtulungan para sa higit na kabutihan. Wala siyang kaalam-alam na si Janice ang magbubukas ng pinto. Magigising muli ang demonyo, at makikita ng mga babae si Janice, na ngayon ay nakakalakad na. Iminumungkahi nito na mayroon siyang panloob na demonyo na nagpagaling sa kanya. Sinubukan ni Janice na patayin ang lahat dito, at lahat sila ay tumakbo palabas na sumisigaw. Itinuturo ng kapatid na babae sa lahat ang kahalagahan ng pagiging sama-sama at pananatiling ligtas. Gustong isama ng lahat ng mga babae si Mrs. Mullins para maalagaan nila siya. Samantala, pagpasok nila sa kanyang silid, natuklasan nila ang isang hindi pangkaraniwang sitwasyon. Napansin nila na si Mrs. Mullins ay pinatay na ng dyablo. Matapos siyang patayin, ibinitin niya ang kalahating katawan nito sa dingding. Pagkatapos makita ito, ang lahat ng mga batang babae ay natatakot at lumabas habang sumisigaw. Pumunta doon si Sister para iligtas si Linda at ang isa pang babae, pero pumunta rin doon si Janice. Nagsimulang magbigkas ng Biblia si Sister at inihagis siya ni Janice sa salamin. Ang demonyo sa loob ni Janice ay nagsimulang asarin ang lahat ng mga babae. Ang isa sa mga batang babae ay nagtatago sa isang maliit na bahay at sinubukan ng dyablo na patayin siya. Sa kabilang banda naman ay pilit na tinatakasan ni Linda si Janice na nasa likuran niya. Gusto niya itong patayin at binuksan ni Linda ang sikretong bintana, kung saan nakita niya si Mrs. Mullins, na namatay ay may buhay sa kanyang katawan. At papalapit na siya kay Linda. Isinara ni Linda ang bintana, at dumating si Sister upang tulungan siya. Sinaksak ni Janice ng kutsilyo ang kapatid, at ikinulong ng kapatid si Janice pagkatapos nito. Kung saan nakalock dati ang manika. Sinimulan ng demonyo ang pagyanig sa buong tahanan. At ginagamit niya ang lahat ng kanyang lakas para makaalis sa kabinet. Ngunit hindi niya magawa, at ang mga ilaw ng bahay ay kumikislap at namatay. Matapos masaksihan ito, ang lahat ay nagsimulang tumakas sa eksena. Makikita na ang buong bahay ay nagsisimulang manginig. Sabay-sabay na patay ang lahat ng ilaw. Nagiging sanhi ng pagkalat ng kadiliman at ang lahat ay tumahimik. Ang dyablo ay tila umalis sa lugar na ito.
Nang maglaon, ipinakita ang isang senaryo mula sa susunod na araw, kung saan dumating ang mga pulis. Binuksan ng mga pulis ang aparador, ngunit ang nakita lamang nila ay isang manika. Si Janice ay nawala mula roon, na nagpapahiwatig na ang Diablo ay nasa loob pa rin niya. Umalis siya kasama si Janice at naging makasarili. Masasaksihan na kinuha ng isang driver ang manika at umalis. Habang ang iba pang mga batang babae ay nagpasya na umalis sa bahay. Nasasaksihan ng isang mag-asawa na dumating upang mag-ampon ng isang bata mula sa isang ampunan. Ang babaeng ito ay walang iba kundi si Janice, na gumaling na ang mga paa. Ipinapahiwatig nito na naruroon pa rin ang demonyo sa katawan niya. After 12 years, mapapanood na natin si Janice na mature. Nasa hustong gulang na si Janice, at pinapansin siya ng kanyang mga magulang. Tinanggal ni Janice ang ulo ng kanyang ama kapag sinusubukan nitong suriin siya. Pinatay niya ang kanyang ina sa ibang pagkakataon, at pagkatapos marinig ang mga tunog, pinatay niya ang kanyang sarili. Tumingin ka sa likod mo at nasa likod mo na siya. Maraming salamat sa panonood.